Hi guys, once again it's me, Limax Kitchenette, and welcome to my YouTube channel. So for today's video, tayo po ay magluluto ng pork dinuguan. So for our ingredients, tayo po ay gagamit ng pork, cut into small cubes, pork blood. Mas maigi po na salain natin siya to make sure na wala po nasama na buo-buo dun po sa ating dugo. Gagamit din po tayo ng papaya. Bali, yung version ko po is nilalagyan ko po siya ng papaya para maging extender na rin po ng ating dinuguan. Then, garlic, onion, green chilies. So, yung green chili po, bali, hinati ko siya sa dalawa. Yung iba kinat ko para po isasama ko siya sa paggigisa. Then, gagamit rin po tayo ng suka. Bali, sa suka po is gumamit lang po ako ng 1/4 cup. Kasi depende po yun sa magiging panlasa po natin. Kung gusto po natin na medyo maasim yung ating pong dinuguan. Gagamit din po tayo ng patis bilang pampalasa. Then black pepper. So for the first step, tayo po yung magigisa ng bawang. The next po is yung sibuyas. So, kapag nagisa na po natin yung bawang at sibuyas, pwede na po natin ilagay yung baboy. So, ayan, hahaluin lang po natin. The next po, timplahan na po natin ng patis. Then, lagay po natin yung black pepper at yung green chilies. So, after po natin malagay yung patis at sili, takpan po muna natin siya for like 5 minutes para po kumapit yung lasa dun po sa ating karne. So, after 5 minutes guys. So, ang next step po is i-low fire na po natin siya. And then, lalagay na po natin yung dugo. So, sa dinuguan po, ang secret po niya para hindi po magbuo-buo is kailangan po continuous po yung halo hanggang sa maluto po yung dugo. Kasi pag continuous po yung halo ninyo, sigurado po hindi po mamumuo yung sabaw ng ating dinuguan. Tsaka dapat po low fire lang talaga. So, ayan, continuous lang po yung halo natin. So, ayan, nakikita po ninyo, luto na po yung ating dugo at hindi po siya namuo-muo. So, ang next step po natin is ilalagay na po natin yung ating papaya. Ayan. So, haluin lang po natin. Ayan. So, after po natin malagay yung ating papaya, tatakpan lang po natin siya ulit hanggang sa siya ay kumulo. So, ayan, kumukulo na po siya. Next step po is lalagay na po natin yung suka. Sa paglagay po ng suka, make sure po na huwag nyo po muna siyang hahaluin. Hintayin nyo po muna siyang kumulo hanggang sa maluto yung suka, then saka po ninyo pwedeng haluin. So, takpan lang po muna natin for another 2 minutes. So, after po nating takpan for 2 minutes, pwede na po natin siyang haluin. So, ayan, haluin lang po natin. Bali yung sa suka po, kaya po natin siya niluluto muna bago haluin is para po maiwasan po natin yung, matanggal po natin yung acidity ng suka. Yung kapag kinain nyo po siya is yung, pag yung hindi siya luto is sumasabit po siya sa lalamunan. So, mas okay po na lutuin nyo muna yung suka bago po ninyo haluin. So, ayan, ilo-low fire na po natin siya. Then, tatakpan po muna natin na ulit hanggang sa maging half cook po yung ating papaya. So, after few minutes. So, since medyo luto na po yung ating papaya, pwede na po natin ilagay yung ating green chilies. So, after po natin malagay yung sili, takpan lang po natin siya for another 2 minutes. Then, pwede na po natin patayin yung apoy. So, ayan, ready na po ang ating pork dinuguan with papaya.